Panagtato, iso na lang ti kakaisuna nga agtatato iti probinsya ang miyembro di Philippine Tattoo Artists Guild Incorporated. Itulo na ti Banwara ni Wanduna, may sa kaniti may bilang akalingan na pintora Pilipino. Report, palibod kini Ellen Zaga. Naadto ti may sa tao, si ang mutayon na ibalbag veteran na ex-convict. Yan ita panawin, na ibilang detayan ang panipek sa tikaribig na ti may sa tao. Ato kay din nagili tattoo artist, apang ipakitaan na kadagit talentuda. May kadituren Jamer Santos, ag sa 28. Sa presidente, itisdad silawag ang mahiling na agtat-tattoo. Kunana, nga ikipay laing ubing isunang, hilig nan ti drawing at gana na sursuro na ti agtatu. Sa baliterik na kunana ti obra maestra, may pantipudik ti tao, saan di adagi ti canvas. Kaya nang itatudag ti anyaman a klase, kas kumay ti pa nang itatu na kay pero pati inana itisakyag na. Magsarsar di nga inspirasyon na. In pasigurado na may kabagsimayat na agpatatua sa ala delikado da ito'y. Ngamin napispitasin din ti gagamitan ita kung para kadagiti na kaubalyan. Mostly artist ket agasimbol dat pagtatuda kada tidil usarin da ngayon kanda tangay miling adut maalan so nga tigamit ta tangit tinapintasan so nga ti outcome di obra tangit natindas net so nga natindas ti katurat tan compare mo idi. Sa dagupan kadagit tattoo artist iti lugar kayo. Namuan ito na na itimay sa kadagit sa ubingan ang member sa Philippine Tattoo Artists Guild Incorporated. May sa grupo dagit tattoo artist intero apagilyan. Ito na nanuan muna si may pagpanlangkel o banwar na Ilocano bago pa dito paintings na. Sibil ka nilingit ag report kada kami nga dapat ag DOH mo, DOH certified mo. Kasi hindi gamit mo talaga kita yung gano'n madalusan kada masukatan kita ko. Nakipagpartisiparan si Jamer kada iti nagdudumang exhibit. Ganyan na ang makamudag si Ilocano nga daan si talento iti panagtatu. Ellen Lagat, Patrol, si Filipino.